share ko lang. May nabili tayo kanina. So, ito ay AXCS Outdoor Bicycle Remote Signal Tail Light. Ano ba naman? Buksan natin lahat. So, ito yung mismong ilaw sa likod. Hindi masakit sa mata. Tayo muna natin. Kasi ito yung tali niya. So, sasalpak mo lang yan dito. Ewa. Kailangan natin na pampadulas. Hindi na. Masok. So, yun siya. Kasi ito yung remote niya. Tapos, ito yung tali na lalagyan natin sa handlebar. Dalawa siya. Tapos, ilalagay siya dun. Siyempre, may kasama siyang cord na maikli. Ilang lang ata ito. Ano pa bukas? So, abot na abot. Ang haba. Yung mga klase ng cord na nakatambak lang dahil hindi na ginagamit. Tabi na muna natin yan. So, paano binubuksan? Meron dito pindutan sa gitna. Tapos meron din siyang switch dito sa baba. Check natin kung anong makikita natin. So, first click red, second click blinker, tapos third may kasama ng dalawang arrow kaliwat kanan, and then kapag kinit natin isa pa para mamatay. Sa mata, grabe. So, siguro kitang-kita sa dilim. Testing natin. Let's go. So, ikakabit na natin sa handlebar. Bali pa ganito. Kailangan lang pala isang ano lang. So, testing natin yung remote niya. So, pinless ko yung kanan. Nag-blink din yung mismo remote niya na blue. Pag pinagawa ko naman, so ganun din. Magandang indicator yun. So, papatay mo naman yung blinker. Sa gitna lang. Mag-automatic siya na pula. So, bigla na namatay. Lobat na siya. So, nga palang battery nito is 900 milliamperes. Sabi rin dito 8 to 24 hours battery life din siya. High Decibel turn signal horn. Ngayon, hindi ko alam kung gaano katagal to. Update ko na lang kayo kung gaano katagal yung battery life nito pag full charge. Tapos kapag i-charge siya, i-open nyo lang din tong parang takip niya, then sasaksak niya yung charger. Medyo malalim nga lang, kailangan mo ibaon. Sana all. Yan, nabaon na natin. So, may light indicator din siya pag nag-charge. Ngayon hindi ko alam kung magbabago ba siya mamaya. Check na lang natin. Kaya update ko kayo. So, sabi dito, nalagay ba dito kung gaano katagal? Wala nakalagay dito kung gaano katagal i-charge. Hindi, meron pala. 3 hours siyang i-charge. Tapos, splash proof din pala to. So, okay siya mabasa. Okay, so magkano nga ba to? Magkano ka nga bili to? Ayun, may presyo pala siya dito. So, $599. $599 lang siya. And then
Nakita ko lang to kanina sa ano, sa dep store. Ang sabi nung nagbebenta, nagkakaubusan na rin sila ng stock na ito, kaya check nyo sa mga dep store ng SM, baka meron pa sila. So hanggang dito na lang siguro muna itong video na to. Nag-quick check lang tayo nito, gusto ko lang i-share kasi magandang klaseng ilaw to sa likod ng bike, lalo na sa mga nag-night ride lagi. So peace.